po sa mga Batman users, baka curious kayo kung paano pagtanggal nito. Ito lang muna, ito lang part na to kung paano pagtanggal. At least isi-share ko sa inyo kung paano baklasin kasi kailangan ko i-check yung hazard kasi ayun pag napansin nyo. Ayan, nawawala siya. So yun. So isi-share ko sa inyo paano baklasin tong hazard tsaka itong yung mga cover niya. So yun, simple lang naman to guys. Ito, hilain nyo lang to ng dahan-dahan. Ito, hilain nyo sa baba. Ito, unahin nyo sa baba. So yan. Tapos hilain nyo itong dalawang gilid. Hinihila lang to guys. Yan, huwag kayong matakot, hindi yan masisira. Huwag nyo lang hilain ng persong-persa, dahan-dahan lang. Yan. So yan lang yung mga clip nyan, kaya hinihila lang yan. So pagkataas nito guys, pagkataas nyo tanggalin itong dalawa, yung tatlo, hilain nyo lang to. Puro hila lang to guys. Yan, hilain nyo lang yan. Hilain nyo sa kabila, magkabilang side. Yan. Pati sa taas. Yan. So yun, tanggal yung ating dashboard, panel gauge, tapos ito. Pwede na itong iangat. Tanggalin nyo sa likod yung wire para hindi maputol. Medyo mahirap kasi dito guys kasi taxi. May metro kasi. Pero walang metro yan. Tanggal na yan. Tapos sugutin nyo lang to. May metro kasi. Pero kung walang metro yun, panghilain nyo lang to. Angat nyo lang to. Kasi may metro kaya medyo matigas eh. Nahirapan ako. Pero ito lang yun. Yan. Angat nyo lang yan. Tapos ito yung hazard. So ayan. Ito yung hazard yan. Medyo sira na yung ano niya. Pindutan niya. So babaklasin ko lang. Tapos check natin. Balik natin. Gumana. Ayan. Pag prelos mo siya, mawawala. Kaya kailangan natin ayusin ito. So yun, babaklasin ko muna guys. Pakita ko sa inyo mamaya pag binalik ko na. So ito lang ng pagtananggal nyo yan. Ayan o, yung sa ilalim. Ito. Pindutin nyo lang ito. Ayan sa ilalim. Para matanggal. So ganun lang. So yun guys, para matanggal natin to, hilain nyo lang to. Yan, naka-clip lang yan, ayun o, naka-clip lang yung sa likod. So angat, hilain nyo lang yan, dandahan lang yan, angat nyo lang na konti. Yun, tanggal na siya. So ito, pwede na natin tanggalin yung ito ngayon yung hazard. So iti-check ko muna. Hindi ko na ipapakita kasi check ko lang kung ano yung problema. Pagka wala talaga, babalik ko muna kasi bilang ko na rin ng bago. Para pakita ko sa inyo pagbalik naman. So yun guys, mukhang wala na. So replacement na talaga to. Babalik na lang natin. Balik nyo lang, salpak nyo lang naman to. Bilang ko na lang ng bago. Yan, yun na lang naman siya, balik nyo lang, salpak nyo lang siya dyan. Tapos balik nyo rito. Para at least napakita ko sa inyo pag binaklas nyo yan. Pwede nyo rin linisin. Ito pag binaklas nyo yung dashboard, tatanggalin nyo lahat ng bolt, ng screw. So hindi na natin gagalawin yan, dito lang tayo. So yan, salpak nyo lang to. Tapat-tapat nyo lang naman yan dito, tapat-tapat nyo lang yan. Tapos itulak nyo. Yan, pag natapat na siya, saka nyo itulak. Para baka mabasag kasi yung mga lock. So yan, tapat nyo lang yung mga lock sa likod, pati sa kabila. Yan, pwede naman siya, yan, tulak-tulak lang. So yun, ayaw niya, so ganyan na lang siya. Papalitan ko na lang to. At least napakita ko sa inyo kung paano magbaklas.
Sa Batman to ha, para kung sakaling gusto niyo magbaklas nito magpalit. Tapos kung tatanggalin niyo tong aircon, ganun lang din yan, tanggalin niyo muna to. Tapos hilahin niyo to. Hindi ko kasi siya matanggal dahil may metro, baka masira yung metro. Tapos yun, salpak niyo tong socket. Pag ganyan lang naman yan. Yan. Tapos balik niyo na. Unahin niyo yun sa baba. Actually, salpak naman yung pagka pagka ano naman, salpak yan. Kaso ito kasi taxi. So, kailangan ko pang hilahin kasi sumasabit. Pero kung hindi naman taxi yan, mabilis lang yan. Yan, tutok nyo lang, salpak. Tulak lang na tulak guys. Napakadali lang yan. Tapat nyo lang. So, yun, pumasok lang. Tapat. Tapat. So, yun na. Smalpak na siya. So, ganun lang guys. Tapos, balik natin itong dashboard. Unahin ko natin ito. Kailangan, dali nyo na sa audio. Yun, ganun lang siya. Tapos sa ilalim. So, ganun lang. Yan, gumagana siya minsan. Pero madalas talaga ayaw. Timing. So, kailan talaga palitan. Yan. Nasira na kasi yung pindutan. So yun lang guys, at least napakita ko sa inyo paano kung gusto niyo magbaklas tsaka magpalit nito. Kaya tanggalin niyo tong mga ano na to, accessories. Ganun lang pagtanggal, napakadali lang naman niya. So kailangan nyo lang huwag kayo matakot maghila-hila nito. Dahan-dahan lang para hindi siya mabali. Pero matibay naman yan. Syempre hindi yan ginawa na basta-basta lang. So matibay yan. Hilain nyo lang ng timing lang yung hila. Umpisa sa baba, tapos pataas, tapos doon. So yun lang, maraming salamat. So kung nagustuhan nyo yung video natin, please like, subscribe, and hit the notification bell. Maraming salamat and God bless.